Gikusina, free seedling, registration sa PhilHealth Yakap at PhilSys, at libreng serbisyong medikal. Ito ang hatid ng pamahalang panalawigan ng Pangasinan sa higit 12,000 mga residente ng Malasikis sa Pangasinan. Ito'y sa programang Gikonsulta Plus. Maganda para hindi na pumunta ng ospital. Siyempre, mamamasahe ka pa. Laking tipid. Nagpapasalamat po ako kay Governor. Talagang malaking tulong po sa amin yun. Bukod dito, isinusulong din ng Administrasyong Gico ang pre-hospitalization sa lahat ng mga Pangasinense. Susi kasi ito sa akbang sa mas malusog at progresibong probinsya. Sa probinsya, aalagaan po namin kayo. Ipinapangako po namin yung free hospitalization dahil naniniwala kami na mas mahalaga ang buhay, mas mahalaga ang maging malusog. Maganda po ang kanyang ginagawa. Sa lahat po ng mga tao dito po sa aming barangay, kanya pong natutulungan. Sa ngayon, tiniyak ng administrasyon ang patuloy na pagsuyod sa bawat bayan sa probinsya hanggang sa maabot ang malusog at progresibong Pangasinan. Jose Robert Inventor, RNG News.